Ano kaya ito? I want you stay. Hindi na namin alam ang bibilhin namin. Hello mga kaibigan, bagong araw na naman ngayon. Hapon na, lalabas kami ni Liam kasi bibili kami ng regalo para sa kanyang kaibigan kasi mag-birthday. Tapos mag-birthday party sa Sunday. Kaya titingin kami ngayon ng regalo. Happy birthday! Samahan niyo kami. Birthday to you! Ang ganda ng araw ngayon, oh. Umiinit. Si Liam nagro-rolo. Gusto niya mag-rolo papuntang city center. Ma, ein Vogel trinken? Ah, das ist so ein kleiner Teich. Oh, das sieht so aus. Ja, haben die Da können ja gemacht. die Vögel trinken. Oh ja, stimmt. Echt? Sabi niya pag inuman ng mga Mama, ano, haben die den selbst mga gebaut? birds, mga ibon. Und den selbst? May nakita ni Liam na bula. Sabi niya, kanino kaya ito? Sabi niya. Guck mal, wie gut der ist. Von einem Kind. Der ist ja schlecht. Andito na naman tayo sa aming tulay. Basta kung papunta kaming sa city center, dito ang daanan namin. Sa tulay. Ako yun. Yung shadow na yun, oh. Nakita ni Liam na. Bitte schön. Soll ich den mitnehmen? Kunin ko daw ito. Dann haben wir eine. Liam, iwan na natin. Balkon. Ah, stimmt. Sa balkon daw namin. Kasi sabi ko sa kanya na kailangan ko sa plant ko na panghawak sa plant ba. Nandito na kami sa Play Store. Tumitingin ng regalo. Hindi namin alam kasi ang dami-daming laruan. Pero yung gusto yung kaibigan niya, it's either Lego, yung dinosaur, or yung anong tawag dun, yung clay. Gusto rin niya yung laruan na Sowas hat gano'n. der Patrick. Tingin na kami. Sowas. Der hat es hier. Das hat er. Okay. Meron daw yung ganun yung kaibigan niya. Ito daw, ang ganda daw. Yung Mario na Lego. Ay, nako. Pati yung Mario may Lego na. Yun ang price. Oh Gott, das ist so. Yeah, 100 Euro. Das war mal 100, 150. Naging 100 na. May nakita kami pang iba. Back to the future. Oh. Ganda rin ito. Dali, asan yung pindutan doon? Ito, oh. Ganda. Yung mga cars. Ito yung isang nakita ni Liam. Itong Batman. Also was Ang immer ganda rin jetzt, itong Mama? Batman. O yung clay daw. Ito. Halimbawa, yung clay na may set. Ito, pizza set na clay. Ano pa yung mga iba? Ito, cupcake. Meron yung set yung dentist. Hindi na namin alam ang bibilhin namin. Mama, ein Ofen? Ang dami. Das hat er Ja. nicht. Oh, may patugtog pa tayo dito. Oh. Won't you stay? I want you stay with me. I want you stay. I want you stay. Oh, stay right here with me, 'cause you're all I need. So won't you stay with me? Won't you stay with me? Upo muna kami dito sa my park. Kasi gutom si Liam. Kakain muna siya. Malit lang na park ito. Park ng simbahan. Ito yung simbahan na hindi katoliko. Evangelic. Ito yung park. Yung upuan.
Yung simbahan. Tapos yung gate. Dito kami pumasok dito sa gate na ito. Dati ito sarado eh. Ngayon bukas. Ewan ko bakit. Kaya sabi namin ni Liam, dito na tayo uupo. Dumating na pala yung aking sampayan, yung in-order ko. I-unbox natin mamaya. Papakita ko sa inyo. Hindi ko pa nakita eh. Sarado pa. Nandito na kami sa station. Hinihintay ang aming bus. Wir sind nicht gemein. Ich weiß nicht. Oh, nur die leuchten schon. Der hat nur der Band, der hat nur alles wieder kein Wasser. Das Badewasser gibt's. Oh Gott. Mag-washing hands muna kami. Ito yung aking sampayan. Ito yung nasira kong sampayan, oh. Tinitape na palagi pero hindi na talaga pwede. Kasi kapag may sampay na dito, mabigat na na bumaba na, parang nagkaganon. Kaya, pero hindi sampayan ang sumira dito, si Liam. Kasi naglalaro dito. Tapos yung paa niya pumunta dito, kaya nabali na, oh. Ate dito. Kaya yun. Oh, tignan na natin. Ito yung bago. Sampayan lang eh, parang ang ano ko na, happy na happy, ano. Alam mo kan. Jetzt bin ich bereit. Kunin nga natin si Jem para siya ang maghawak sa camera para free yung dalawang kamay ko para mas madali buksan. Au, au. So, Liam, magst du mir helfen? Ja. Komm. Ja, help die Mama. Aber ich glaube, hier ist am besten. Gehst du her? Weil against the lights. Against the lights. Ayan. Mas maganda pag ganyan. So, sige nga. May butas lang. Anong ginagawa natin? Unboxing. Ano kaya ito? Joke lang. Alam ko kung ano yan. Kama. Baka TV. Oh. Dann kannst du das aufmachen, das da. Ja, genau. Ayan. Para mas mabilis. Ayan. Der Wäscheständer. Mama, Para hindi masira, kaya linagyan ng ganito, oh. auf. Mama. This is the in-order ko pa nga. Ito kasama dito. Ano yan? Kasi extra ko ng Ano to? in-order. Pag sigpitan timidyas. Pag ano, lagyan ng medyas daw.
Parehas din, no? Ah, ganun pala yun. Walang bagong model. Ay, hindi. Parang mas malaki yan. Echt? Sige, buksan natin para tignan natin kung ano. So, jetzt machen wir mal die Schere hier. Na, ist das, was wir haben, so? Ja, das ist die gleiche. Ah. Irgendwie, ja genau. So, Hm. das ist das Ding. So, mach mal, das muss man aufmachen. Du machst hinten auf. Vorsicht, gell, nicht, dass wieder kaputt geht. Langsam. Ay, du brauchst da Sherry, Liam, glaube ich. Kailangan mo ng ano dyan, ng kartib. Gunting. Ah, gunting pala ang tawag. Ah! Das brauche ich nicht. So, ayan na. Und Liam, was hast du das gemacht? Ayan. Okay. Oh, ay parehas din, no? Sige, itayo mo. Hindi, parehas din yan. Walang pagkakaiba. Bago lang siya. Oh. Parehas din, walang Walang iba. parang parehas na model. Ah, hindi, iba yung ano niya dito, oh. Iba to. Parang iba yan. Ah, sige. Yeah, ganyan. Tama. Oo. Sabay ka sila mali dito. Pingi. Okay. So may bago ng sampayan. Was ist das hier, Mama? Das ist für die Socken. Socken oder Unterhosen, die kann man so einzwicken. Ah. Das ist eigentlich praktisch, ja. Tinatanong kung ano raw to. Paglagyan ng medyas at saka anong ilalagay dito? Medyas or panty, yung mga maliliit Maliliit na na ano. bagay. Oo. Para hindi dito na tigisa. Iganon mo na lang. Iipit-ipit dito sa mga ano. Ah, okay. Yan, parehas din. Kaputt, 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 kaputt. Ganyan Kagaya lang. nito, oh, yun ang picture. Ay, ganun pala yun. Okay. Für was ist das? Mama? Für Socken. Au. So riesig. Sige, ilagay mo dyan. Pang ano ito, pang dito. Para Ano sa yan? malaki. Ay, may ganun. Ah, dun sa... Dito. Para ganon. Mhm. Okay. Ko ng pag ano. Okay, may sampayan na. Iligpit na namin yung mga basura. Kaya magpaalam na kami. Hello. Next time uli. Next time, Bye-bye. okay? Tatapon muna namin yung basura sa baba. Wer war das? Dito kami sa ground floor. Oh, hindi pala ground floor. Sa pinakababa, sa garahe. Dito ang basura. So, jetzt musst du mir helfen auch. Kannst du mir das filmen? Oh ja. Mama? Ja. Guck mal. Si Liam ang nagpa-vlog. Hello. Dito ang aming parang kwarto ng basurahan dito sa baba. Kailangan bisschen weiter, nur nicht wackeln. Kailangan i-segregate natin yung papel tsaka yung plastic. Dito sa drain yung papel. O carton, gano'n. Tapos yung plastic dito sa may yellow.